sa Pilipinas. Iisa lang ang bagong bukambibig, ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, alas 5:30 na kabuosan. Hindi basta balita, Mismong balita, magagandang balita, napapanahong issue, makatotohanang reaksyon, mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Huwag balita ng ZZRD, Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga! Masantos sa kabuosan, napintas na aldaw kada kayo amin apo. Ito ang Pangasinan Today. At ngayon ho, Miyerkules, ika-16 ng Abril taong 2014. Nakaiba yun, Sayon Bukta, Sayon Mactorion Lingkor, Janice Hidalgo. Kaiba, technical side, unaan tabay, Engineer Rosito Bautista. Bagamat marami ho sa atin ang naghahanda sa iba't ibang biyahe para ho itong darating, hindi na darating, ito na nga yun di ba? Yung Holy Week. O Miyerkules Santo ho ngayon. Marami sa ating mga kababayan naghahanda sa iba't ibang biyahe. Yung iba pa uwi sa iba't ibang mga lalawigan. Ayan ho. Pagamat biyahe ng biyahe, oy, konting ingat. Siguraduhin yung ating mga magmamaneho sa ating mga sasakyan merong sapat na tulog. Yun hong mga uuwi sa lalawigan ho, sa may norte, ang mga manggagaling hong sasakyan sa Kamaynilaan, naku, patong-patong na trapiko ho ang kanilang dadaanan dahil ho mamayang hapon sisimula ng DPWH at ng MMDA ang road reblocking. Nako, meron hong gagawin dyan sa may EDSA, patay kang bata ka bago ho sila umuwi. O diba, meron na ho silang dadaan ng penitensya mamaya. O kaya hinay-hinay, at yun din hong ating mga kababayan na magbiyahe patungo ng Baguio City. Ang mga manggagaling ho dyan ho sa may Urdaneta, yung mga magbiyahe papunta ho ng Poso Rubio, nako, marami rin ho dyan ginagawang mga kalsadahan. O, konting ingat, mahaba-haba ho ang trapiko. At syempre, dahil Pangasinan Today na naman, pagka ganitong oras, automatic ang ating mga manlubuyog na headlines. Pilgrimage Town, Manawag, nakahanda na sa pagdagsa ng mga deboto ngayong Holy Week. Panibagong segment ng Tiplex, Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway, bukas na ngayong araw para sa mga motorista. Pistay Daya at pangungunahan ang isang Rubik's Speed Cubing
competition. Balikan ang mga detalye sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Ang mensahe ni Gobernador Amado T. Espino Jr. Ang pagdiriwang ng makapistahan ay patunay na isang mayamang tradisyon at kultura. Bilang ama ng probinsya, kinagagalak ko po kayong anyayaan na makisali at makibahagi sa pinakamasayang pagdiriwang ng 434 na agaw na Pangasinan at ang pamusong Pistaydaya 2014. Sa darating na agaw na Pangasinan sa Abril 5, ating bigyang pugay ang mga outstanding na Pangasinense sa ASNA Awards. Saksihan ang mga natatanging parada na dayo, makikanta at makiindak sa Palikat o The Playa. Sumama na rin sa inaabangang Pistay Dayat. Mayroon tayong Tourism and Trade Expo, Bangka Parada at Limgas na Pangasinan. Muli, itong inyong lingkod, Gobernador Amado T. Espino Jr. at magkita-kita po tayo sa masayang pagdiriwang ng agaw na Pangasinan at Pistaydaya 2014. Kalila, Perpetual Health College of Pangasinan, where character building is nation building. The school features quality education that produces highly competent and globally competitive graduates authorized to accept foreign students by the Bureau of Immigration. State-of-the-art facilities, air-conditioned classrooms, 3 computer laboratories, qualified and approachable instructors, affordable tuition fees, high employability rate, economical in terms of allowance and transportation, high passing percentage in nursing, education, and midwifery, accessible and no entrance examination. You can contact us 075-536-4955, 075-536-4503, or email at perpetualpangasinan09@yahoo.com. So enroll now at Perpetual Health College of Pangasinan, where character building is nation building. Panganganak sa bahay? Hindi na uso yan! Sagot ng PhilHealth ang inyong panganganak. Kaya naman inay, huwag ilagay sa panganib ang buhay ninyong mag-ina. Magtungo sa pinakamalapit na paanakan o maternity care provider sa inyong lugar. Tiyak ang dekalidad na serbisyo sa mga PhilHealth engaged na providers. May pre at postnatal care pa. Tumawag sa 515-3333. Higit na pinalakas, higit na pinangawa, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Manbuyang minutos, kasumpala na alas 5. Programang Pangasinan Today pa rin po. Maagang gumising ang ating mga kababayan ngayon. Yung iba excited sa bakasyon, yung iba naman excited dahil maraming magsisiuwian sa kanilang mga bahay. O, diba? Automatic ang ating mga detalye sa ating mga manlubuyog na balita ngayon. Pilgrimage Town Manawag nakahanda na sa pagdagsa ng mga deboto ngayong Holy Week. Inaasahang dadagsain muli ng mga deboto ang Pilgrimage Town Manawag simula ngayong araw. Inaasahan na magsisikip ang trapiko sa mga lagusan patungo sa naturang bayan. Ayon sa PNP, nagtalaga na ng street police, patrolling at mas maagang mga checkpoints. Marami rin ang itinalagang non-government organization o mga community volunteers na magsasaayos ng trapiko. Mas pinaigting rin ang police visibility lalo na sa kapaligiran ng naturang simbahan.
Pinapayuhan naman ng mga otoridad na wag nang magdala ng mga gadgets habang nasa area ng simbahan. Magandang balita para sa mga motorista, panibagong bahagi ng Tarlac Pangasinan La Union Expressway muling binuksan ngayong araw. Simula ho ngayong April 16, 2014, inaasahang mababawasan na ang trapiko patungong Tarlac hanggang Pangasinan. Ito'y sa muling pagbubukas ng 26 na kilometrong segment ng Tarlac Pangasinan La Union Expressway o TPLEX. Ayon sa Philippine Infrastructure Development Corporation, ang buong kahabaan ng TPLEX na aabot sa Rosales hanggang La Union ay tinatayang matatapos na sa unang yugto ng 2015. Mas maaga ito ng 3 taon sa naunang schedule. Oras na matapos ang natitira pang bahagi ng naturang proyekto, inaasahan na ang biyahe magmula Balintawak patungong Baguio City ay magiging 3 oras na lamang mula sa dating 5 oras. Babaybay sa mga highway ng North Luzon at Subic-Clark Tarlac Expressway o NLEX SC-TEX at TPLEX ang buong biyahe. Samantala, toll operations permit mula sa toll regulatory na lamang ang inaantay, oras na makumpleto ang mga requirements sa publication. Ang mga Class A o kotse ay pansamantalang sisingilin ng 170 pesos. Pistay Daya, pangungunahan ang isang Rubik's Speed Cubing Competition. Tinatayang hindi bababa sa 40 Rubik's Cube Masters ang sasabak sa pabilisan at pinakakaunting galaw ng Rubik's Cube Puzzle. Ito'y gaganapin sa ika-30 ng Abril ngayong taon. Ito'y upang i-break o talunin ang Asian o World Record sa Speed Cubing Competition na gaganapin sa Capitol Beachfront. Ang gaganaping kompetisyon ay bahagi ng Pistay Dayat. Ito rin ay isa-sanction ng World Cube Association na maaaring makilala bilang record breaker. Tinatayang dadaluhan naman ng mga taga Manila, Bulacan, Quezon City at Baguio City ang naturang paligsahan. Balikan naman ang ilan sa ating mga tatalakayin sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Ngayong inaasahan ang matinding dulot ng pandaigdigang pagbabago ng klima, ay inihahanda ang bansa sa posibilidad na magkaroon ng kakulangan ng patubig. Katuwang ng National Irrigation Administration o NIA, patuloy na magsisikap ito upang matugunan ang pangangailangang patubig ng mga mahal nitong magsasaka. Kabahagi nito ang makabagong proyekto, sistema, panuntunan upang mapasigla pa ang produksyon ng palay. Walang ibang hangad ang pamunuan kundi ang kapakanan ng bawat magsasaka na maging produktibo sa bawat nitong pananim sa bukid. Bukod dito, patuloy rin ang pagsusumikap ng gobyerno sa mga alternatibong paraan sa mas epektibong paglago ng ekonomiya ng bansa at produksyon sa bigas. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pangasinan Irrigation Management Office by Engineer Renato Milan. Ang 10 gabay sa wastong nutrisyon para sa Pilipino o Nutritional Guidelines for Filipinos or NGF. Kumain araw-araw ng mga pagkaing niluto sa mantika o edible oil. Uminom ng gatas araw-araw at kumain ng mga produkto nito, mga pagkaing mayayaman sa calcium, gaya ng maliliit na isda tulad ng tilis at madahong berdeng gulay. Gumamit ng iodized salt, asin na may yudo, subalit iwasan ang masyadong maalat na pagkain. Kumain ng malinis at litas na pagkain. Para sa malusog na pamumuhay at wastong nutrisyon, mag-ehersisyo ng palagian. Huwag manigarilyo at iwasan ang pag-inom ng alak. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at alaganapin. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng National Nutrition Council Region 1 at ng Department of Health.
Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Man buyandot ya minutos, kasumpala na alas 5, programang Pangasinan Today pa rin po. Kahapon yung huling araw ho ng pagfa-file ng ating mga income tax returns, individual, real estate, mixed income, professionals, corporation, ayan ho. Ang dami hong mga tao kahapon, dyan ho sa may BIR Calasiao. Pero ayon ho kay Revenue District Officer Renato Molina ng Calasiao, medyo hindi na ganun karami yung crowd kagaya ng mga nakaraang taon. Oo, medyo mas maaga hong nag-comply yung ating mga kababayan. Hindi nga lang ho siya sigurado kung marami ang nag-file, marami nang hindi nag-file o ayaw nang mag-file. Importante, hindi na ho ganun ka-crowded kahapon. Yun hong pagfa-file ng kanilang mga income tax dyan ho sa may tanggapan ng BIR. Ganun din ho ang eksena sa may BIR Alaminos, BIR Urdaneta City. Hindi na rin ho ganun ka-crowded. Indikasyon lamang na medyo mas maaga-aga na yung ating mga kababayan o bagamat may mga humabol kahapon dahil deadline ang pagfa-file ng kanilang mga income tax returns. Habang ang mamamayang Pilipino ho ay mga maliliit na negosyante, mga semi-maliit, hindi masyadong malalaki, ayan ay subsob sa pagsunod sa tax law ng ating bansa. Alam nyo ba na 39 na higanting kumpanya, mga bilyonaryong kumpanya ho ito, na nag-ooperate sa ating bansa. Itong mga ito na hindi kabilang sa top 500 o BIR's top 500 list. Ayon ho ito sa report noong April 2, 2014 na mula ho sa Securities and Exchange Commission. Ayon sa first quarter BIR Tax Watch, kung saan nakasaad ang mga kumpanyang hindi nagbabayad, hindi nakapagbayad, at hindi nag-file ng kanilang mga income tax return simula noong 2012. Wow! Really? Oy, mga malalaking kumpanya. Top 30 doon sa top 100 corporations na nakasaad sa SEC. O syempre doon ho sa BIR malamang hindi ho sila ganun kalaking magbayad ng tax. Pero ayon doon sa kanilang pagkakadeclare ng kanilang mga assets and liabilities sa Securities and Exchange Commission, 39 sa mga ito hindi nagbayad, hindi nakapagbayad, hindi nagfa-file ng kanilang mga income tax return. Etong mga kumpanyang ito? Malayan Integrated Industries Corporation. Ito ho yung hindi nagfa-file ng kanyang income tax return simula pa noong taong 2012. Sinimulan na niya noong 2012, di siya nag-file ng kanyang income tax return. 8 doon sa 39 companies na yon ang hindi nagbayad ng income tax. 3 rito ay mga power companies o power corporations. Ano itong mga ito? National Grid Corporation of the Philippines, South Premier Power Companies, at Thermal Luzon Incorporated. Isa ring life insurer ho ang hindi nagbabayad ng kanyang buwis. Philippine American Life and General Insurance Corporation. 3 electronics exporter din ang naitala ng Securities and Exchange Commission na kabilang doon sa 39 na kumpanya sa loob ng isang top 100 companies sa Securities and Exchange Commission. Ang Amcor Technology Philippines Incorporated, ROM Electronics Philippines, Nanox Philippines, at isa namang mining company, ang Simirara Mining Corporation.
O yan. Doon ho, sa mga kabilang doon sa 100 korporasyon ng Securities and Exchange Commission, pang number 5, itong Malayan Integrated Industries Corporation na hindi naman nag-file ng kanyang income tax return. Bakit ba mahalaga na mag-file ang mga ito ng kanilang mga income tax returns? Sa pamamagitan ho kasi nito, malalaman natin kung tama ang idinideklara nila, nakita at tama ang kanilang nababayarang buwis. Naturalmente, syempre, ang ordinaryong mamamayang Pilipino ho, na ordinaryong empleyado, aba, maniwala ka naman o hindi kung sino pa yung mga nasa minimum wage earner, sila yung kumpleto ang kanilang binabayarang buwis, kumpleto ang kanilang obligasyon sa Pilipinas. At karamihan naman dito sa mga malalaking korporasyon, ito yung hindi mga marunong magbayad ng tama. Diyos, Mayo, papako sa cross. Parang unfair naman kasi doon sa ating mga kababayan. For example, ikaw, minimum wage earner ka. Yung iuuwi mo, na pinaghirapan mo, nag-overtime ka, sobra-sobra. Karami pa sa ating mga employer pa man din. For example, dito sa lalawigan ng Pangasinan, hindi marunong magpasweldo ng tama. Pagkatapos, meron ka pang charity time. Pagkatapos, hindi pa tapos. Babawasan ka pa ng buwis, hindi ba? Dahil wala kang magagawa bilang Pilipino, bilang mamamayang Pilipino. Obligasyon mo na magbayad ng tamang buwis, hindi ba? So, ito namang si Juan na masunurin, minimum wage earner, sobra-sobra sa oras ang pagtatrabaho. Bayad siya ng buwis, di ba? Tapos, eto namang mga malalaking kumpanya. Di ba? Ganun na lang. Take it away! Di ba? Galing, no? Dapat naman pinapangalanan din sila. Marami naman tayong mga kumpanya na nandito ho sa lalawigan ng Pangasinan na mga kinukonsidera na rin dapat na mga large scale taxpayers. Meron tayong mga kumpanya na actually dito nila idineklara yung kanilang mga company sa lalawigan ng Pangasinan. Tignan nyo kung tama naman ang binabayarang buwis sa bukod sa lokal na pamahalaan, pati sa BIR. Kasi baka nagkukubli. Ilang mga taxpayers, partikular ho, ang mga kumpanya na in billions ang receivables ay lumulusot rin sa pagbabayad ng tamang buwis. Sa pamamagitan ho ito ng pagtatago nila ng kanilang mga pera doon ho sa tinatawag nilang corporate social responsibility. Marami hong mga kumpanya ang kunyari, kwanto mo laba, kuno, merong mga pinagkakagastusan na community affairs o community-oriented expenses. Yung tinatawag ho nilang corporate social responsibility. Bakit ho nila ginagawa yan? For example, isang napakalaking kumpanya, magtataka ka. Pa-donate. Pa-deklara-deklara ng malaking dinodonate sa mga gawain o mga aktibidad sa kanilang local community. Kunyari pa-donate sa local government kahit wala naman. Alam niyo kung bakit nila ginagawa yan? Dahil sa'yo, makakalusot yan sa pagbabayad ho ng tamang buwis. Dahil rekta ho o direkta buo kung ilan ang kanilang idideklara na idonate bilang kanilang corporate social responsibility, buo ho nilang maibabawas yun sa kanilang mga tax.
Yung iba nga dyan, ginagawa nila, for example, kunyari, gumastos sa isang community affair. For example, kunyari 5 million. Ibinigay kunyari sa ganitong affair ng local government. Pero tignan nyong mabuti. Baka yung single digit na yan, kapag idiniklara niya sa BIR, may katabi ng isang numero ulit. Pwede niyang i-declare 55 million bilang isang corporate social responsibility kuno. Minus yon sa kanilang tax ho. Diba? What a brilliant idea, ha? Ngayon, akala ko kasi nila hindi pa alam ng taong bayan yan Pero, ginagawa ho yan ng mga malalaking korporasyon. Dinideklara ho nila na meron ho silang mga ganitong expenses kahit hindi lumalabas ang pera na yan. Kung wanda laba ng pa-picture era, for example, kunyari ang iter-era yun niya. Kunyari namigay ho sila ng mga pagpapapintura. Kunyari nagpapintura sila ng waiting shed. Nagbigay kunyari ng mga school supplies. Pero idideklara niya sa gastos niya, sa corporate social responsibility niya, kahit halaga lang ho na 100,000 ang kanyang ginastos, mapapalitan yun. Baka i-deklara niya na 100 million ang nagastos ko. Nagbigay ako ng ganitong halaga ng school supplies ba? O nag-donate ako ng ganitong halaga sa ganitong event. Pero, ito ang kanyang justification. Bumastos ako ng ganito kalaki bago na i-deliver yung goods. For example, 5 million ang kanyang idideklara na aktual na dinunit. Pero dahil maraming side na gastos, maraming mga gastusin upang ipatupad ang naturang proyekto kuno, yung 5 million, pwedeng tumakbo yan ng 15, 25, 35, 45, tatabihan lang ng numero yun yung 5. Diba? O pwede niyang tabihan ng numero 5. Numero 5. 0, yung 5. O di may 50 million na siyang gastos bilang kanyang corporate social responsibility. O hindi ba? Ang tawag ho doon, quantum labat. Ang tawag ho doon, panakip butas para makalusot sa kanyang gawain o obligasyon. O, diba? Di kumita pa siya, triple, 45. Ano may taya? Moshi! O, diba? Bakit ko ba nabanggit yung moshi na yan? Ang bansang Japan ho kasi, sinisilip ho nila na alisin na ho yung mga pag-implementa ng tinatawag ho nilang visa para sa mga tourist na manggagaling ho sa mga bansang Indonesia, Vietnam at Pilipinas. Noong araw, naalala lang natin. Kwento kasi ng aking mga lola. Kasi hindi ko na masyadong naabutan ng aking mga lolo Noong araw daw, panahon ng gera, pagka may anak kang babae, anak, magtago ka, nandiyan ang mga hapon! Magtago ka raw! Pero ngayon na moderno na ho ang bansang Japan. At saka marami ho tayong mga Pilipina na yumayaman ho sa bansang Japan. At saka yung mga nakakapag-asawa ng mga nakakapagbiyahe mula ho sa Japan. Umuunlad ang kanilang buhay. O hindi ba? Kasi marami hong mga Japanese, yung mga nakakabiyahe, yung nakakalabas ho ng Japan, may kaya ang mga yan. May sinabi sa buhay ang mga yan. Can afford ba kung baga? Kaya naman, kung nung araw ang sigaw ng ating mga lola, anak, magtago ka! Nariyan ang hapon! Ngayon, anak, lumabas ka na ko, dali, bilisan mo, may hapon! Kaya naman ang mga hapon, ngayon, ang bansang Japan, yan nga,
Sinisipat na nila na alisin itong pag-i-issue ho ng visa para ho maabot yung kanilang target na 20 million visitors para sa taong 2014 hanggang 2015. Oh, dali, bilis! Madaling makapunta ng Japan. Walang visa-visa ngayon. O, diba? Tinatarget ho kasi nila ang 20 million visitors magmula ho ngayong taong 2014 hanggang 2015. Kasarap naman. Kahirap din naman kasing magpa-approve ng visa ng Hapon. Hay! O, diba? Ngayon, aalisin na yung pag-i-issue ng visa. Yan ho ay kung maisa sa batas nila agad. Actually, ang gobyerno ho ng bansang Japan at ang ruling coalition, ito ho ngayon ang kanilang pinag-uusapan. Ito ang nakalatag sa kanilang mga programa upang humikayat ng maraming mga turista na magmumula sa Southeast Asia, kabilang ho dyan yung mga Muslim regions. Ayan, tinatarget nila na dumami pa ang kanilang bisita na mula sa Southeast Asia. Oy, nako paspas agad mga Pilipina. Bilisan nyo. Japan na yan. O, yung mga Pilipinang mga madiskarte sa buhay. Pag narinig na yan, nako, fly me to the moon. Going to Japan. Mabilis pa sa alas 4, di ba? Oy, nako, tourist sa Japan. Tapos hanap daw sila ng Fafa agad. Fafa! O, di ba? Marami tayong mga kababayang Pilipino, mabilis ang kanilang diskarte pagdating sa mga ganyan ba. Belesa ng galaw ba? Kaya naman, ang atin hong mga kababayan, mabilis pa sa alas 4. Ang mga Pilipino, madiskarte yan eh. Madiskarte nga naman talagang Pilipino. Kaya kapag ka Pilipino may-ari ng malalaking korporasyon, Big Bang, Churika, Bang Bang. Oh. Galing nilang lumusot, di ba? Kahit gaano kahigpit itong si Commissioner Henares. Bakit pa may mga nakakalusot na gano'n, ha? O ngayon palulusitin na rin nila sa Japan yung mga kwan. Di ba? Pinagdugtong-dugtong. Trepo. O yung ating mga kababayan ho, ha, na mga magbiyahe, ayan, ayon ho sa DPWH, sasamantalahin din daw ho nila. Bagamat Holy Week, itong bukas, Monday, Thursday at saka Good Friday, sasamantalahin ho nila. May mga ilang bahagi ho ng Pangasinan ho kasi ang kasalukuyan hong under construction yung mga kakalsadahan, katulad ho ng gagawin ho nila sa may Kalakhang, Maynila. Magpapaspas ho sila doon sa kanilang mga ginagawang road widening at saka yung mga nakaschedule na road reblocking. O, paspasan ho ang gagawin nila. Ganon din ho dito sa may Region 1. Yun hong mga kakalsadahan na naka-schedule for road widening. Magpapaspas daw ho sila dyan. Oy, pas. Oh. paulit-ulit lang. Unlimited. Papaspasan ho nila yung mga kalsadahan na yan. Kaya ho, inaasahan ito ho ating biyahe nitong susunod na mga araw hanggang linggo ng hapon. Mabilis. Sasamantalahin ho nila itong kainitan ho ng sinag ng araw at yung araw na wala masyadong mga sasakyan sa kalsada, o kasi ang mga sasakyan lang naman ngayon hanggang bukas siguro ng hapon, o baka wala na baka mamaya talaga ito yung last. Yun ating mga kababayan din ho, binibilinan. Sinabi na ho kasi nitong mga malalaking bangko na ngayon ho ang huling araw para sa linggong ito na sila ay magbubukas. Maswerte lamang ho yung mga ibang, ewan ko kung meron dito sa sa lalawigan ng Pangasinan, no? Kasi ho ang Philippine National Bank, ilan ho sa kanilang mga branches, piling branches, ay mananatiling bukas hanggang Biyernes. Di ba? Pero yun hong mga ibang bangko, ayan, ngayong araw na lamang, una na ho diyang nagpalabas ng advisory kaagad. Yung BDO, no? Ngayong araw ang huling sa linggong ito, araw ng kanilang banking transactions.
Kaya kung meron ho kayong mga kailangang habuling mga cheque, meron ho kayong mga kailangang deposituhan ngayong linggong ito, hanggang sa Biyernes, ngayon hong araw na ito, pagbukas ho nila, dapat bumulaga ka na yan sa bangko. Pero, ipinasiguro naman ho ng mga bangko na meron hong karga at naka-online lahat ho ng mga ATM machines. At saka naka-standby ka agad, no? Yung kanilang mga tao dyan sakaling magkaroon ng aberya. Kasi, ito ho yung mga araw na marami ho tayong mga kababayan. Mahaba ang mga pila din dyan sa mga ATMs. O kasi dyan na nila kinukuha yung pera. Mas safe nga naman kasi kung naka-ATM yung pera, hindi mo hawak-hawak na cash, di ba? Yun naman hong mga magwi-withdraw sa iba't ibang mga ATMs. Ingat-ingat din pag may time. Common sense! Tignan mo ng kapaligiran bago basta-bastang pumapasok sa mga ATM machines, tapos tignan ho yung mga kasunod ho ninyo sa pila. At syempre, wag niyong kakalimutan yung palagi na lang sinasabi, isikreto ang mga PIN numbers na yan. Wag pa alam kay misis. Bago mo pa malaman, alam na lang misis mo ang PIN number mo. O, di ba? Wag ipaalam sa misis daw, Oo, bukas ho lahat at sisiguraduhin ho ng mga bangko na nakaantabay ho at magagamit lahat itong mga ATM machines na ito. Oo naman, kasi nakakadismaya naman kapag gano'n, di ba? Pagpunta mo sa ATM, kalaki-laki ng offline. O, di ba? Pambihira naman, di mo magamit yung pera mo sa oras na kailangan mo yan. Di ba? Ingat-ingat ho kapag ka nagwi-withdraw. Mas safe na rin ho kung kayo ho ay nagro-grocery doon ho sa mga groceries na tumatanggap ng auto debit cards. Yun hong mga ATM cards ho ninyo, kapag nakita ho ninyo sa mga groceries o mga supermarkets na tinatanggap ho nila, Banknet, Megalink, yan may mga tatak na yan. Pwede ninyong ibayad dyan, ibabawas na lamang sa inyong mga deposito kung may karga. May karga ba? Buti pa kayo, may karga yung mga ATM card nyo. O, dun sa mga may karga, na pwede nilang ipang grocery. Yan, imbis na hawak ho ninyo na cash yan, pwede na ninyong ibayad yan. Kaya piliin ninyo yung mga supermarkets na pwedeng magbayad ng ganon. O, diba? Feeling rich, feeling saucy paggamit-gamit ng card. Ayan, dahil ho, imbis na hawak ninyo yung cash, ayan, ibigay na ho ninyo yung inyong card. Pagkatapos, yan, isoswipe lang ho nila yan. Pagkatapos, para maibawas yan doon sa inyong mga deposits, itatype nyo yung PIN number din ninyo dyan, diba? Tapos, voila, okay na. Meron na kayo, nakabayad na kayo, safe pa, hindi nyo pa dala-dala, hindi ba? Subukan, bumili lang ng isang piraso ng bukayo. Bayad ang ATM. Di ba? Pero ano naman, dapat substantial amount din para hindi nakakaya. Pero okay lang kahit na 150, 200, 300. Okay lang. Okay lang yun, di ba? Feeling saucy. Malit naman to, pina-ATM pa. Pero walang walang bayad yun. Kasi kung i-withdraw mo, for example, di ba? Tapos hindi yun yung ATM machine ng iyong bangko. Di ba? For example lang, bank mo BDO tapos gumamit ka ng iba. Di ba? Doon sa ATM machine, may mga may mga service charge, di ba? Pero kapag ibinayad mo yan, mas mura ng konti o yung iba wala. Totally wala yung mga service charge, hanggang 3 piso lang ata kaysa dun sa 11 pesos kapag withdraw mo. Samantalang ibabayad mo rin, di ba? O mga ganun ba? May mga gasoline stations na rin ho tayo kahit ho dito sa lalawigan ho ng Pangasinan. Tinatanggap na rin ho nila yung mga auto debit cards. Kaya kahit na wala ho kayong dalang cash, pagbayad ho ng panggasolina, pangkrudo ho ninyo, ayan, meron na ho tayo. Marami ho dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sosi-sosi na rin sila. Tumatanggap na rin ho sila ng mga auto debit card. Sana yung Gareta malapit dyan sa bahay namin. Magandang umaga sa'yo dyan, Ate Rona. Sana meron na rin ganun, di ba? Credit line. Pero doon iba ang card. Yung
yung pinaglagyan ng ng kahon ng sigarilyo. Swipe it. Yan, lista mo nga. Ate Rona. Oh, di ba? Lista mo. Oh, di ba? Yun yung card. Oh, isang lata nga ho ng sardinas diyan. 10 pisong mantika. 2 pisong toyo. Uso pa ba yun ngayon? Parang hindi na yata uso yan. Sana uso pa yung ganyan. Namimiss ko yan. Oo. Nung bata kasi ako, madalas ganun eh. Oo, natatandaan ko yung gareta dyan sa may sabangan. Di ba? Pag hindi ba sumweldo yung tatay ko. Ate Miling! Oh, di ba? Magandang umaga sa inyo. Ayan, nakikinig ho sila ngayon dyan. Oh, hindi na ho siya gareta ngayon. Yung aking inuutangang gareta ng bata ako. Nako, isang magandang palasyo ng bahay nila dyan yun. Magandang umaga sa inyo dyan. Oy, sigurado ako nagte-text yun. Ito yung pagka meron akong dinidiscuss tungkol sa Dagupan City. Siyempre, may idol siya dyan sa ito naman yung idol ko dito. Kapag ganitong umaga, talaga naman, ganado ko, mas lalo. Ayan, nare-refresh ako. Thank you very much po. O, diba? Yan naman yung sinasabi ko. Priceless kumbaga. Makakita ng mga magaganda at saka siyempre, masasayang mga tao dito sa Sunshine Radio. Walang ganyan sa iba. Oo, sure ako dyan. Sure ako dyan. Kasi sa iba, meron silang VIP card. Dito naman, very delicious coffee. Oh, the VDC. Habang sa kabila, sa iba, meron naman silang VIP card. Hindi yan VIP ID ha. Kasi ang VIP ID para sa very ignorant person. Oo naman, your ignorance. Because your intelligence. Oh, di ba? Good morning, Ate Susan. Naalala ko yung mga terminology ng ganyan. Magandang umaga rin sa ating mga tagapakinig hanggang dyan sa may Nueva Ecija. Magandang umaga dyan sa inyo. At syempre, magandang umaga sa ating mga kababayan. Oy, may mga bago tayong mga tagapakinig dyan po sa may Agoo, La Union. Kamusta naman dyan? Naku ha, sigurado ako, matraffic ngayon dyan. Maraming mga magbiyabiyahe patungo dyan. O, diba? Magandang umaga rin, Madam Rachel sa Pigaw ng San Carlos City at ang ating mga tagapakinig ho dyan sa may San Carlos City. Magandang umaga sa iyo, Madam Lorna Hermojeno. Congratulations! Nakalimutan ko yung first name ng iyong pamangkin. Summa cum laude! Nagmana yan kay Madam Lorna Hermojeno. Siyempre, magandang umaga ho sa inyo dyan, mga tagapakinig ho natin sa may lungsod ho ng San Carlos. Mango Bamboo Festival! Magandang umaga sa inyo dyan, ha? Madam Soliven! O, yung mga pangalan ng mga tagapakinig natin dyan, nawawala ko na. Hindi ko pa man din mabuksan ang aking cellphone. Oo nga! Magandang umaga din sa iyo, Dr. Ashok Basandani. Alam ko, nakapag-text ka na. Hindi ko mabuksan ang aking cellphone ngayon pero mabuti na rin. Hindi ko mabuksan. Para ako'y makapag-nela iba. O, di ba? Sana yung ating mga kababayan, ngayon hong Monday, Thursday, ngayon hong Miyerkules pa lamang. O, kasi yung ating mga kababayan, hindi na nabubuhay ng walang FB ba? Facebook. Yung mga walang Facebook. Hindi mabuhay ng walang Facebook ha, gadget. Baka pwede rin namang ceasefire muna tayo sa ating mga gadgets. Pag-isipan ho natin. Mabuti, magnilay-nilay yung ating mga kababayang Katoliko. Kung hindi naman ho kayo Katoliko, magnilay-nilay pa rin. Pag-isipan yung mga magaganda, mabubuti na ginagawa natin sa ating mga kababayan. O di ba ipagpatuloy kapag mabubuti ang ating ginagawa? Simbolo ng ating pagsasakripisyo sa mundo. Paggawa ng mabuti sa ating mga kababayan. O kaya nga ho yung front page ng ating Pangasinan Today News Magazine. O inaalay ho natin yan para ho yung ating mga kababayan magsakripisyo ng konti. Sakripisyo na ho ngayon itong mga generation na ito, kapag hindi ho sila nakahawak ng gadgets,
Malaking sakripisyo na yan. Paano na ang life pag walang FB? Paano na ang life pag walang Twitter? Paano na ang life pag walang Wi-Fi? Naalala ko yung mensahe ni Maxim. Oh, good morning sa'yo, Mike Sim. Alala ko ba yung nilagay mo nakapost sa FB mo? Nag-text yung isang lalaki doon sa isang kapitbahay niyang lalaki. Ang sabi ba niya, I am very sorry. I feel so guilty. I've been using your wife daily. Sabi niya ganun. Eto namang nakatanggap ng text. Nilagbog niya si wife. Pagkatapos maya-maya nakatanggap po siya ng text. Sorry, wrong spelling. I mean, Wi-Fi, not wife. Yeah! Pakialam ko sa wife. Wi-Fi ang kailangan ko. I don't need your wife, man. Wrong spelling kasi touchscreen ang kanyang sipol. Cellphone. Touchscreen ba? Marami rin po sa ating mga kababayan ngayon. Naku ha, mga politiko. Naku ha. O ayon ho to dun sa aking sa aking isang informer. Marami tayo mga politiko mga kababayan. Mag-aagaw eksena dyan sa may Manawag, Pangasinan. Ano yan? Appearance? Artista ba yan? Talent niya ba yan? O yung pagpunta-punta naman sa mga ganyan, maganda yan. Kapag pumupunta ho tayo dyan ho sa mga simbahan ngayon, bisita iglesia, maganda ho yan. Pero kung ang nakasaad ho sa schedule ninyo, punta tayo doon dahil maraming tao makakakita sa atin doon. Kailangan makita nila na tayo ay nagninilay na. Naku ha! Buti na lang may mga informer ako dyan sa mga paleged-leged nyo ba? Naku naman, bay! Tigilan nyo naman na yung mga ganyang eksena ba? Yung bang magpupunta kayo sa mga simbahan ngayon Holy Week para lamang mapansin, makita at malaman ng inyong mga kababayan na kayo ay nagsisimba ba? Bahagi ng kanilang tinatawag na early campaign. Naku naman ha. Tigilan nyo naman na yan. Pati ba naman simbahan ba? Okay lang yan. Punta kayo ng simbahan. Pero kung nakaplano yan para makita kayo ng mga kababayan nyo ba dito sa lalawigan ng Pangasinan, tamaan sana kayo ng kidlat at mahulugan sana kayo ng mga tinik na corona. O, di ba? Ang galing naman. O, di ba kaya lang chismosa rin naman kasi mga nakapaligid-ligid sa inyo. O, di ba? Chika ko lang yan sa inyo. Silipin sino ang mga yan. Baka magulat ba kayo? Ang mga taong hindi nyo nakikita dati sa simbahan ba? Magpakita-kita sila ngayon dito sa lalawigan ng Pangasinan. Magparamdam ba na sila ay nandito na? Sus! Huwag naman. Huwag naman. Oo. Baka simentuhin kayo ng inyong mga kababayan. Literal ha? Simentuhin. O, diba? Tawarin ako dun sa aking texter kagabi. Pati pag nenelay, nagpagawa ba? Nagpagawa ng pamponas para dyan sa Our Lady of Manawag. Aba may mukha niya. Tignan nyo mamaya ha. Merong mag-distribute dyan. Pagawa siya ng pamponas para sa imahe. Dyan sa Our Lady of Manawag. May mukha niya. Tignan niyong mabuti. Ayoko nang banggitin ang kulay. Baka sabihin, binabanatan siya. Basta nakalagay din ang kanyang mukha. Yun namang ibang design. First name lang. Kayo naman. Ang galing ah. Galing ng kanyang strategy, day. Mahulugan ka sana ng tinik sa ora ba? Pati ba naman simbahan gamitin? Pambihira ka, day. O, babalikan ko pa. Yung pang natitirang mga pwede nating i-discuss sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Meron pa ba? Parang wala. Parang wala. Walang naka-standby.
Dito na lang. Mag-press tayo ng teaser natin dito. Oh, hindi ko makita yung aking mousy. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Oh, ayan. Yan lang ang meron tayo. Balita. Oh, di ba? Oh, bakit yun? Sumisingit-singit siya. 20 man buyandot yan minutos. Asumpalan na alas 6, ibig sabihin ho niyan, 10 minuto na lamang ang natitira. O, di ba? Chika-chika yan, ha? Nagpagawa siya ng panyo ba na iponas niya dyan sa arlede. O, manawag na yung mukha niya. Yung ibang design naman, first name lang niya, ha? Kagaling ba? Galing-galing. O, yan, ha? Mahulugan ka sa ng tinik. Wag naman tinik ng isda. Baka tinik ng ano yan? Baka tinik ng butanding. May tinik bang butanding? Ewan ko. Tanong ko sa aking mga friends dyan sa Bayambang. Meron ba tinik ang butanding? O, di ba? Ewan ko lang. Baka nga. O, ayan ha, nagkaroon na rin ng idea ang ating mga kababayan. O, check nyo yung mga malalaking companies dyan sa inyong mga lugar. O, kunyari may mga corporate social responsibility pero bawas-bawas din sa tax pag may time. O, diba? Check nyo mabuti yan. Check. O, diba? Siyempre, kapag ganito na kung sumasapit ang oras, binabalikan natin agad ang ating mga manlubuyub na headlines kanino. Pilgrimage Town, Manawag, nakahanda na sa pagdagsa ng mga deboto ngayong Holy Week. Panibagong segment ng Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway bukas na ngayong araw para sa mga motorista. Pistay Daya, pangungunahan ang isang Rubik's Speed Cubing Competition. Sasali kami dyan ng aking kapartner. O, diba? Ewan ko, meron ba tayong programa bukas, partner? Monday, Thursday? Meron? Wala. O, pahinga-hinga rin. Panilay-nilay din kami bukas hanggang sa darating na Biyernes. Kaya magiging magkasama na ulit tayo niyan pagdating ng Lunes. O, diba? Parang isang linggong pag-ibig. May break din pag may time. Lunes na tayo magkakasamahan yan, mga kaibigan. Pero gusto kong makakuha ng souvenir na ipinagawa ng politiko na pupunta dyan sa Pilgrimage Town, Manawag. Ewan ko baka magalit siya ba? Binalita ko na nagpagawa siya ng panyong iponas niya sa arlede, Manawag ba na may mukha at pangalan? Di ko nabanggitin ang kulay. Pag binanggit ko ang kulay, alam nyo na agad. Ay, naku, bakit ba ganyan ang mga politiko? Baka kailangan niyang pampunas na yan. Ipunas nyo dyan. Baka may nakatakip na maskara dyan, maalis nyo lang. O, diba? Kagaling naman ang style nyo ba? Pero magalit ang tao sa inyo ba? Masyado naman na. Masyado raw, pero pagka may lamang cash, good news daw yun. Cash na lang! Wag na yung pangalan niyo daw sa panyo. O, gumastos ka na rin lang. Bigay mo na lang daw na pera yan. Tapos sila na lang magdarasal sa iyo sa kaluluwa mo dyan. O, di ba? Break time tayo pagdating sa whole Lenten season na yan. Ngayon, Monday, Thursday, bukas. Di ba? Ano ba ngayon? Miyerkules ngayon. Bukas, Monday, Thursday, hanggang Good Friday.
konting sakripisyo. Wag ho tayo masyadong mag-Facebook. Magdasal-dasal din tayo pag may time. Diyan lang ho sa kwarto natin. Kahit na ho hindi tayo magpunta doon sa mga bakasyon ng Engrande. O kasi parang reunion na rin ng mga pamilya dahil magsisiuwian sila. Mag-uuwi nga yung aking Sister Rakas. Diba? Kahit na ho dyan lang ho sa inyong mga kwarto. Naku, ang pinakamasarap pagsaluhan ngayon. Bawas-bawasan ng karne. Kumain lang. Ay, ako nga kanina. Talaga, tuyo. Ay, naku, kasarap. Isasabaw mo lang yung kape doon sa may sinangag. May kasamang tuyo. Ay, naku, diba? Ay, naman. Kahit naman ganun lang, simple-simple lang. Magkasama tayong pamilya. Magdadasal. Diba? Isipin din naman natin yung mga sakripisyo na ginawa sa atin. Dahil sa pagmamahal ho sa atin ng Panginoon yan di ba? Nagsakripisyo siya ng ganon. Sakripisyo rin tayo ng konti kahit na lang, yung pag-alala lang. Di ba? Pagpunta rin tayo sa mga simbahan, kung hindi na makakapunta, tama na yung magdasal tayo sa loob ng ating mga kwarto. Taimtim na pagdarasal, paghingi ng tawad sa Kanya, yan ho yung pinaka-importante dyan Kaya ho, sa darating na Lunes, pagkatapos nating humingi ng tawad, ulit-ulit ng kasalanan, hindi naman ho, pambihira kayo, panibagong listahan ng kasalanan. Bagamat marami ho tayong mga pwedeng puntahang mga bisita iglesia, marami rin ho mga lalabas na nagpapapako sa krus. Dyan ho sa may bandang Central Luzon. May mga nakaschedule na ho dyan na mga magpapapako sa krus. Nagiging tradisyon na ho nila dyan sa may bandang Bulacan. Sa may Cavite meron na rin meron na mga nagpapapako sa krus. Pwede bang isama yung mga kurap na politician? Ipako na yung mga yan sa krus, pabaliktad. Diba? Pati mga nagpapanggap na mabait na mga nakaupo sa kanilang mga pwesto, walang ginawa kundi mangulimbat ng mga pondo ng pamahalaan. Yan, ipako rin sa krus. Ay, sama mo naman dyan, isipako sa krus. Patawarin nyo na sila pag humingi siya ng tawad sa inyo. Next time na ulit. Sa Lunes ulit, samahan ho ninyo ang inyong lingkod, alas 5:30 hanggang alas 6:30 ho ng umaga, para ho sa ating mga mainit na talakayan ng balita, impormasyon, chika-chika din pag may time. Diba? Ngayon ho, Miyerkules, nakasama ko ho sa technical side si Engineer Rosito Bautista. Sa ngalan ho ng station manager ng DCRD, congratulations doon ho sa KBP Sports Fest ba yun? Nakita ko yung mga upload. Saya-saya naman. Congratulations, Mr. J. Mendoza. Yan ho, ang station manager ng DCRD. At syempre, yung kanyang, yung mga DCRD. Diba? Congratulations sa inyo. At syempre, sa ngalan pa rin po at patnubay ng Sunshine Media Network International, ang kanilang Vice President, Madam Nilida Lisada. At syempre, sa patnubay rin ho ng CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy. Manpapatanir! Saan maniimbita lang mo doon si kayo doon sa Lunes 21 na Abril. Napakabilis naman tumakbo ng araw, no? Habulin mo! Tumatakbo Sa Magtarian Lingkor, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today!